tano, na apya ka mapaparatiaya, na apya ka panuri pa na Allah subhanahu wa ta'ala sumasangkot. Sego sambayang ka, na apya patalikudan na kagiyang puta ilang akatero, o di na ilang agalaba ka. Apya pa nagpambagay ka sa zakat, wanaw gaid, na uding ka masyap, aginawang ka na di ka pakasunod sa iko jannatul firdausil a'la. Ira na ato na ikidairon sa iko mga dalaginding. Apos sobra kang burok akaw lada kang batak akas mo tako tamban a inaluman libo ipinirito na napi iniyaw da maluto. Pasya pa nakaginawang kauba ka makambalo sa na ay panapatakaw na asukang kakamutan na sa kataw buwan ito ang makaboron na miya kasinakaw na ati umagatos na magatos ang kiyasinaan ka. Makasulod ako dyan na talfirdausil a'la, di ka makasulod. Irasod na mga marandungian, naigira asisigan o sa walay. Igira sisigan o sa walay. Akanaba ka no palalakaw, nabiyang kayo ni Pigo. Ugay na, uba ka makapulpaigo sa perfume. Ada na, suwa na ka na, doon ka pa man ang Pigo na panabong ka sa makatalo ka anong mada. Mga uripon Allah subhanahu wa ta'ala, nandudan tano sa giyang kay oras taniman to so mabubeloy asangan tano sa giyang kay akalilimod tano. Panglinta ko Allah ta'ala, ibulir kan Allah subalas, abalas ada ayat yan taman si iko kapakataling umatano si isa lungan amawri. At ayat ko ibulir kita no Allah ta'ala abalas. Nagyang guta kiyalo yaon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At tigyan naman hadara majlis al-ilm fi Ramadan. Sadel sa tao adumarta. Siiko paganadan sa ilmu. Minipantag kuulan-ulan Ramadan. Kataballahu ta'ala lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin. Wa yakunu ma'i tahta al-arsh. Bagi surat Allah subhanahu wa ta'ala uman isalakad. Amina kadiyan na timbang umiya pagamal sa ito sarabon igir alagi dai Ramadan. Wa yakunu ma'itahu pal arsh. Nasa kami panatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam imakapagpada sa ito kababaan o arash. Wa man dawama ala al-jama'a fi Ramadan atahu Allah ta'ala bi kulli rak'atin Madinah. Nasa paman sa mga dito, permanente niyan, lalayonan niyan, so kang barat siya masih ulan-ulan Ramadan, na ayadin ibagayron o Allah ta'ala, na uman isa karakaat, na satiman asiti si iko surga. So satiman asiti ko surga na takapan sa dunia sa asyara maratin, makasapul umatakapan sa dunia. Waman birrul walidain fi Ramadan. Nasa bulan sa tao at biyabiyaan yan sumbala alukasyan. Amin ipantag ako ulan-ulan Ramadan na ilay no Allah ta'ala sa kailay alimo. Nasa dun sa tao at ilay no Allah ta'ala sa kailay alimo na dito numasik sa asadayong sadayon. Sa kami po natin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam mga siringana sa ito surga. Wa ma min imratin tatlubu rida zawjiha fi Ramadan illa walaha sawab Maryam wa Asya. Sa paman saboi atong tutunian sa kapakatipi aginawa kasusuat idarudubayan minipantag ko ulan-ulan Ramadan na ibugayron o Allah subalas ayat timbangan na sunod sa imbalas sa iko Asya ang Maryam. Waman qada hajat akhihi al-muslim fi Ramadan.
qad Allah ta'ala lahu alfu hajatin yawmal qiyamah. Sadel satao amas selebihan so awidakal o pagaribian na muslim minipanta ko ulan-ulan Ramadan na selebenun o Allah ta'ala so awidakal yan asang ibutiman ang mga awidakal si isa alungan amore pagaria laki akan anda nila na sugaw na abadi si ko mga padatano adon akoto na ka mga tao arami ko mga pagaria miya katurog na da makakan sabab ko na niya nakitinda inong kada masulubeso awida akal o pagaring ka muslim ay awida akal o pagaring ka muslim na di po kay ginawang kabukya bugan sayga ay awida akal o pagaring ka muslim nagyang koto anto na ini ba di po kanono na ubang kabukya bugan sa mininuno niya nakaangkam niya kakwas sa miya kalala balas ayanin aim bulir ka wallahu ta'ala na susangi mo awida akal kasi sa alungan amore na suluban ka wallahu ta'ala. Mga pagarya ka na mga bilangan tao ang mga bay. Mga bilangan tao ang mga bay. Mga aryakan ang mga kalungbayan. Ang pamumuluan sudaw ang kababagong berian. Mga pagarya, umani isar kitano na sasakuya tano. Magurad-urad tano. Bakalu-kalu na ikalimutan wallahu ta'ala sa isa dunia na ayamala na sa isa alungan akyam. Ayaw po ang kababaloy abong dingan tano sa iyang kay oras imanto. Na antunay sangan o mga ina. Antunay sangan o mga ina. Pag-isa ka na ba, kagiyagiyang ko to ang sangan o mga ina. Sangan o mga ina, si iko kapagagamang o sangan o mga ina o kambabawata, ando to sangan. So ayar ka kanon mga pagariya, na so mga ina na aya pipikiran niyo na awalul madrasa aya pagampaganay ani impian so mga ina so ina na miya kalala isangan mga pagariyakan giyang kay abendingan tano na pandagin niyo sa mapano sa pamamakinagan kakana ini ubalalayo na ya pagkaloy agiyang kay abendingan tano na bakalo-kalo mga pagariya na makakuwatan ron sa gawan aming balingan tano sa iko mga darta tano bagang-baganay ron mga pagariya na mapamapaan na ako man ipis sa katawan bakit tano na adin amniya kalal na asarig ini bagayro kita no miya kalal na atas tangman na pananggilaan tanong yung kay aatas tanggungan ubar ka tanong din di misana ubar ka tanong di misana kanaba kagigiyang kay abendingan tanong di tanong di iteron antonay sangan o mga ina na suman sa mga ina anak kanaba ay malaasangan yan nakatinda sa bagas nakapamaninda sa sada kanaba yung sangan o ina nasigo ko paparong huwalayran kanaba yung sangan o ina nagyang ko to mga pagariya awadi na pipian na pipian o pamaka na pipasan na pumaypasan di ka miyak kalala asangan o mga ina miyak kalala asangan nila ayat terung Allah subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minas shaitanir rajim ya ayyuhalladzina amanu أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ينادي الله سبحانه وتعالى hey susiran ito amia maratia kan udah maratia kan agi na pinteriya maratia kan sama nuto may ito maratia kan tanusi ka may ito maratia kan udah hey sukan wala na maratia lidas niyo sumangat ginawa niyo nagu sumangat talo na kano sumangat kami
sa mga manusia ag sa mga lakungan. Lidas sa niron sa ginawa ni. Ay ginawa kay nilidas daw na ginawa ka uway pasisiminara. Ay nilidas daw na ginawa ka uway. Di ako pangatawag. Kanya ko di man ang bayang. Bumandi ako sa Quran. Ay nilidas daw sa watakad. Ino to? Niyamas ka sa sarwar. Nabiyagin sarwar nga ko wataka. Niyamas ka sa silpon na malay harga. Nayang mo pinalugog iwanta ka naging niya di nagtigtok. Ayang mo pinalugog iwanta ka nalawan agroksak. Napadol alaw lang wandun ako ko anong salusa na palenian sa saguban. Apiya masanggo luto. Niyapin ka pa na apiya kami akalun na asar kami pamasanggo tsota ka. Sarili na miya kalala. Kalang tayo man mga pagari ay ipagisir ka. Miya ka tinda ka sa magandang. Bay ay ipagisir ka sa alungan na mauri. Miya ka berito ka sa sada. Miya ka parang nga sa bada ka kana. Nabar ka ipagisir. Ang ulang maglawang nasiko na raka. Agus sumawang baka. Inawi ka nakatanong sunara ka dyan na. Bayo ang mga sulit tanong namin sunod-usin ko mga buryataw. Iman mo na magpagtago sa tingkong ang palagin sa mga batayo. Nakalaman niyo sunara ka dyanam. Abaya ka pa nga sunod-usin ko na raka. Baya kalagiro na sabab ko mga buryataw. Sino mata? Natatanong din yung mga pagariya. Iya suko-sukudan. Ipakadarang ka o manusia swataya. Tigiway dumar kumbus. Miya karudrug. Mga pagariya, kailangan ang ipangandaw tanong ko mga muryataw tanong sa mga pipiya. Mga pagariya, kailangan asritan ng mga ina. Naipagisir ka tanong sa mga bata si isa alungan amawri. Aden, amababaloy, asangan tanong, sa lakaw doon susangan o mga dato. Kaya pwede bandingan tanong na sangan o mga ina. Sangan o mga ina. Na ino kami na adun na padir sa magagakor. Mga pagariya, ay amiya kalala at tinudan tanong ang masasangan o mga ina na pagampaganayro nagyang ko tatigin na ikhtiyaro zojo suka pamamili sa marandong kagiyasan ng saulo lawasay na eniyan dun undas ay gada account. Kaya man orang pun usu alungan akin dudan na sindudu o kababaya asuran daga na kusurga. Antulay indawang mas alungan na amori. Miyagaw mas ulama amiyanok sama na dawa kababaya ikakagi ada abamiyan tamoka. Miyagaw mas ulama at panuksam. Nasugat pagariya na dawa kababaya ikakagi di mataw sumulutasan bitaran. Miyagaw mas ulama. Dawa kababaya ikakagi di kami pagandi sa nakakanaaba attorney na kanaaba engineer na kanaaba doktor. Salamat buhay na. Ay dalawang pagulay. Nantuloy ko kumang baki ustad. Doon ba nagawin na anamatay? Aada na aprigunian. Naada na ipalabagian. Ikana. Ay ang tawiran no, na ipabali yung ustad na kalabong. Agugari ko. Ira sa mga baydin, ay di panaw ba ang karak na yan? At di panaw ba ito, di dito ba ito? As kayo panaw ba ito? At as kayo panaw ba ito, di dito ba ito? So di kaya Allah. Biyatang aswata kakadang kapakabangon sa walay. Sa katao ka mama. Miyagaw ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah na swata akan na diya ko niyang prilaan. Pitirwata ka na sugatan ako niyan sa alungan amori. Tiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ito. Natingin na swata akan napipiro ako na ikaritang ko na uman o disakan ama ka.
nadaman akipantag ka sabab sa suina akan abang mapiataw nabintero naman paasila ka na pinalaman sinakan saban-sabanar sabi dipili ako na yan sa mapia ama akan uwi na nas ka ama kulay natatanulin ka akan wede na karakan din sa alungan na amawri at iya ka namin pagandisan suin akan nakadakong kapamilin sa mapia ina saka biya ipangarumang kaswata ka o di nasa kami semua pangarumaan biya ka tunsin aka sa maka pangarumar ka mapia ka biya ka langag sa Quran na di ka kagiad na katsapya na adon so di kaya Allah di ang mataw kaya pira ang pulo pagilian na di ka tawa ni ina yan dati kinasakay pa rin pangarumaan na basi susunga ayo mga sa kapag-eskwela na miya timur ka ay importante tingin na ministuga kan ka pagariya igira makapag-ikhlas ka at iya makasangi bunggo na misugo na di ka din ang bukal na nakakagiya makapag-ikhlas ka ayaw mapipigil ka na bakalo-kalo na di ka nung makandugulo na sa iko narakadyahan na ginan so ina ang makapag-ikhlas apiya swatayan na pagpugili di ko igaan irami apita para pengadin na pinapinian duluto na suina ang makapag-ikhlas na insyaallah ng belasan o Allah subhanahu wa ta'ala kung di niya nigambiya sa ikumuriyaton niya bukan di mga pamaninde sa pagikan nakaw ipagkulitan alawas yan nagiiniyawan yan na pagdin ay sumariyar ka sa alungan amori antanay ka pero Allah wa ma umiru mukhlisina lahuddin ayakat pero Allah nada ini sukiran arwar sakab susu atairan siku Allah satu labus lamu al mga pagariya ang mga tawa di sila mga pag-ikhlas na adairan kekuwa abalas sa alungan amawri igira mga pag-ikhlas ka miya kapas da makaabas sa gala pakakana di ka kagad trip ka kagi makapag-ikhlas ka basta mag-ikhlas ka uripin wallah na sutigira na mapapakasupa ko rin na sumagudalang paman basta makapag-ikhlas mga uripin wallah na aya ikatalo nagyong mutuwa kalaya mao inasiku mga mabayan palaya mo na kaina sa mga mabaka isuhu ka kiran sa mainalaka akatero sulamu langwan ang mga pipiya agalabaka giyanan pagariya so kalaya mayran sa iko ginawairan sa kaboboya iran sa iko kapagagama aniran kababaya iso kapag sa mainan ka kena ba lagi do pedang ang ari ka kena ba may tubo na bides sa nakaswata kailangan amay na naka kagir labonon mga pagirian na sa mga wataan na mga bukugod na basta sa bukugod so kada kala na bukugod na puno ka pakatili na doas na ka na miya putol sa miya kay isa basta aswata na di ka pakaukitan sa may na na tupuang kaniyan na inaiyan na tingin na buno ka o bangaw ng buno na buno ka o bangaw buno ka ba na mga sasagadore sa kamang imimbuwan tarakan Natanis mo na kabang akong karawit tuminaw. Sa gaganain daw mga wata. Panabagi ako ni Way kami kay bulad ako mataan magkapatay ako. May kapatid. Ay daw, biyong ba anak ang siran sa puro. Takaputay ako na. Sa kanikaw na matay. May nandang kakaturo. Mga orin panwala. Bata dilabonon sukas yung bayang. May nanakan akisubo na kaon si ikwata ka wa'mur ahlaka bis salah wastabir alayha ayakaturo Allah ta'ala na suhuna ka sa ikwata ka pamilyan ka sa sambayan nagusubar ka bentang karakanian
Kenapa di kini suku nak aku sambayang? Nah udah sambayang namin beragadika. Kenapa punulugan na ay nakabayakan na lagi tugaw malako lumaw tandi di elera no namiyan nakalaksir. Ay at so ay naigira pakilegara na ido pala sambayang. Ugin na may pusipus ka. O may miya ka sambayang ako dan. Miya ka sunat ako pagtagin na ba marami sa sakinian abdes. Sa kapili kalagiran. Ay kailangan na, sa katano na, ay kailangan na, tabi na nakapuso at aka, makuha ang kapuso yan. Giya puso yan ay ang kakuan. Ay, ikapa pa lang uri paluwang ka. Nasuka pakipanang gilay nga siko mga rataka. Siko mga haram. Siko mga rarapagalagot. Kailangan na ayasangan na kaaina. Napakipunang gilangan nakako mga ikarita nakasuharan. Pakipunang gilangan nakakiran sa mga rarata agalabaka. Mapamula ko mga pusuiran agiyang kuto akita talanggan o mga ginawairan sa ito kadudunia eh. Tanudin ka miya kalala asanga nakaaina. Nagiya kapag ipananggilay ka kuwata akas sa ito haram. Kapag ipananggilay nung sa ito mga rarata agalabaka, kailangan na mapamulang kapupusuiran agiyang kutoa katatawaran sa ito dunia. Mapamulang kapupusuiran, kabubayaan niran sa Allah, kabubayaan niran sa parateya ko Allah, kabubayaan niran sa katuginataw sa isa alungan amori. Agi saka nami ako maswata ka mawid sa satiman starapol. Aday karita nanda ngayon ni Kino ay buyak kiyaw manan. Adu watak saya na kumamis. May ako maswata ka mawid sa madang dengan upamula sa madang. Adu watak ka mga layo mapia inita miya kapia-pia. Pero mana na swata ka na piyamiya nga na po ka pera na pilamudra sa giyang kuto madang nasarbo mga kuwan sa imbiling yang kinayan. Oya pero kawata ko lay andong kay ni kinwa daman apamumulan tanwa madang. Sa madang irandro inungkap ko man ko haram sa kakanaw tatapulugurin na daat kirimaan amal. Miya nga giraw swata kay na kulayakan apag kabubayaan ko inibugera ka na iba pa o inibugera ka na ibubuo. Wata di ka pamagaman ka apya di tanong miya katam sa paturon amadang na asara di tanong makakansaharang. Naisya na ka umuman ka benar inibugay niyan raka. Giti ka pag ipinanggili ang sa ito haram. Mga wata kulay apya di miya kalatos ko bakar niyo apanganang ka na asar ka di ganong makakansaharang. Mga wata kan di kapakayan ko kapag inataw ko dunia aba pagkalalim ka sa padaga, miya ka suwaman ng gilaswata. Amay ka isa ka, miya ka umay, pagpagapiri na giyang sa timan at tambuwali. Miya ka lala. Ado, wata ka na, itanga siya lang kanta, no? Dangaw din isir. Ano ni wata ka lang po? Ada ka pa mula sa tambuwali. Da ka pa mula sa labugandan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Dabi nakatawa nakapirang wata kay pumasan yan. Di kita din nagiging sumunod ko sa upama nagkuka din sugnar. Mapita ang sa kumanan ko. Di mana nang kinungga? Oh, di kinungga. May akawang maswata ka, mawid sa luta da saging. Da saging yun. Danggan misi, ano nga kino? Api ang luta da saging. Wata ko rin ikang bagay, basta di ka na mga di pangilabutan. Di ka bisa yan sa pangangayaman. Aapi ang alagan sa pamumula na pululuto. Kang gubaan niya. Ayat bigyan ay kalima na al-qudwatun hasana. Giyang uto karawatayran sa ipumapia na antay perawatan amapia sakay ina na diga di makikakakanga. Perawatan sumapi sakay ina na langan na pasusung kita na sakay mau nasung kita nakasir kami ang kapuon sukiat tegapo. Perawatan bayran na ama sakay disung sa masjid.
Niya kay salong nagyang kay awata. Tingin na yan na ulong di awata ko lay. Pagilay-lay ka sa tao. Kagiya din na yan ko. Ipapadasya nagyang kay abong nila kapag inutan niyan. Tigwa tayo daw. Miyalay ka niyan. Tingin na wala. Kaya buba niyan sumbang gala. Ando? Tingin na pagilay ka wala. Kanapi piru karakan. Aapian to na ipasuan ta na pagilay ka wala. Na iman to, tingin na, pag-inutin na kagiyang kanan abang gala na pagilay nga wala, dahil pagilay na kakukir ko na pagilay nga wala. Sama no doon. Ipasugo ko ang sumapya, nasa kabasi ni marata-rata. Mga uripan Allah subhanahu wa ta'ala, ayakatir o Allah, Ya ayyuhalladina amanu lima taquluna ma la tafalun. Ayakatir o Allah, hey sumiya marati ayana, inuniyo ditiro aso diniyo mapanggalabakan. Dia ditiro na kuwata ka, piya-piya ka sa parangay amapiyana, sakay tiduray iparangay. Dia ditiro na kuwata ka, piya-piya kay karitan, ako kipapantag na ka sa iko salakaw di salakaw. Kipapantag na ka kumataway edad, adis ka, na uriyan niya na siyong ka suwata ka na pangapatarsik na ka sumaran. Wata, witang kaya ki na ibetadeta ki Fatima. Witang kaya ki Fatima. Miya ko mamamu, Fatima, kataya kong si pangirang ating ina. Na, miya giraw supo siya na lagi lupiya nga iitaan. Gito na anayin bilin niya no. Tanay miya pigiragi ang koto pangatatarsikan angaran. Api din yan doon kapatiro. Kaya sakitan no. Tingin na ito detar no, mindo bata. Sa Fatima. Ano niya na ipakatatarsik ang aranangan? Naigida ka, sinuga swata ka. Adi na tindi nga, baka pinangatan ka. Miya magundang ka sa kumbong, pungasangatan ka. So, maragi! Sid! Pero man ada sultang yan. Mawatan pa na mawatan. Ay, ada kong sultang kagina! Nantanay mapatiragi ang kuto mga utang. Api din yan tiro. Tingin na isa na kaya bubuan sa murawatan. Alright. Ikadua mapumikirin ay doon, hindi makatun sa kamapian niya na wata, bago niya din ay makatatarsika. Anto niya kakarawat para kawata ka, wata ko lay, sungag ibabukan at tero ka na babukulay, na ipagkadalika ko ng iina, kakagi-panimbula na kitimbulian na ipagkadalika niyan. Mapiyak pa ko kitiyan sa tangilan niyan. Kailangan amis, sungag ako mga wata ka. Agiyang kuto kapirangay sa parangay amapias sakay mo na iran na perawatan. Sakay modilo. Sakay modila. Ilangan ng suwata. Suwata abang pa napagpagay na ng lumakada. Baga na kaon sa chinilas yan amay ito. O di na sandal, talong pa amay ito. Ipuluban niya, pukuan niyan sa ain yan. Ay, piluluban niya na miya kalala at chinilas. Apo kan saling patoon. Kaya dahil kili niya na amal at tawa pugusar sa maytak at chinilas. Nasa naman iparawatan niya. Miya kalalanan asangan ka. Miya kalalanan asangan ka. O puna yung pakirawat pagkakuwata ka. Naigirada sa walay semester na inipad sa kasubakan sa mapitaan. Pipigirang naman mo. Anday kay puso ka. May budulong siran sa makaniran ang mapitaan. So mga umungangan si ikumang Arabo na ayakat tirira na tira na dingka pasaparan so parangay amarata adingka budi inggalabakan kapaawing ka suding kaun di kang galabakan upama na tigang wata ka ito wata kulay doon na ada takarakana sa kamamuda sobra ka ada taka kailangan na pero nga kata sumapian na sa kayo mo ng punggalabakan. Pero wata ko lang, pangabalaga ka magnaw, na kailangan na maganaw ka. Tiga, wata ko lang, kabalaga ka magnaw. So sabi, ika talaga, so harabang ika talaga, mapasan na sa ka, nasisiga mo yung gilan, naligaw ka da. So ulang bunyo, nadang ka doon ng matag. Taman sa miya gagawin, nasa musari po ka. Pero nakawata ka pagkabalaga ka.
Aya ikanang asangan o mga ina. Suka pakipakawataning ka kung mga wata ka kung kipagpadaan ako mga rarata abulayo ka. Kapakipakawataning ka kung mga wata ka kung mga rarata ang mga bulayo ka. Aya miya ka piya sakay mo na abulayo ka iyan. Katawan ka pagariya. Suwata ka na paganayron na igira adin abulayo ka iyan na ilayang ka. Para dir ka magpugmawata ka antay bulayo ka iyan. Baga na ka sabon niyan suwata ka. Bagi nga sa duwa timan asaging ibarata ya ibarata. Bagi nga sa duwa saging inainoya duwa. Aduwa ta ko laya ka nagtihaya umata ko ang mapuswakan. Giyang nga na nasa timan ni karita na naraka ka. Giyang nga na nasa timan na supog kabubayaan na kaday mo ka na baga na ka. Baga na ka sa pira. Aya kalalayaman niya na ipambagay nga na sa ate. Bagay nga sumala ka sa duwawate. Parang pabalaga nga sa wati. Wata ka lang ka tayo suluto ka sa wati. Nagyang kay asawati o nabagay na ka pagkabubayaan na kaday mo ka. Wata ko lang pakanutang ka sa ka na kung makilala. Namiyawan pa ka kumarang paginamay. Kagiya basta asa ka aina na di ka na makaswat kung maandra ka wata ka. Almaru ala dini khalili. So tao, nasan matatagusi ko agamao, bulay ko yan. O marata, so bulay ko ka na, marata ka mambo. Ilang naman iginamiya ka mas mga alima. Katesing alima, miya ka masiran. Apiyada ka din mga alima, kada ka din makatadul sa madrasa sa kumbuka manusia. Imbali na alima. Ulo ta ka mga tako, daw katay mga donis sa mga tako. Nagito na kumbuka tao, nada ka mga pamanako. Imbali ka pinagto. Katay sa mga talibuno. Ano ba ka talibuno? Miya ka pamuno ka pa. Oh, katay. Talong-pulo ka kalima sa Suratul Qadr. Talong-pulo ka Diyos sa Quran. Talong-pulo ka kalima sa Suratul Qadr. Aya kadakal o mga sura sa Quran na 114. Magato sa gusapulo abupat. Aya kadakal o mga batang o Suratul Qadr 114. Balagid. Laylatul Qadr. Piratiman ni batang yan siyang Miyakatalong maaloy sa Quran. So Laylatul Qadr. Sa babaro na ayakadakal abatang yan na siyaw. Miyakatalong maaloy ko Suratul Qadr. So siyaw 9 na 3 times 9 equals 27. Sumatur Allah subhanahu wa ta'ala tingin na salamun hiya hatta matula'il wajr. Yang hiya ay mabibigyan na Laylatul Qadr na ay kapapantagan nun ang number 27. Gumaw Laylatul Qadr mala possible ika-20 abupito. Sama na to, miya sabut yun. Miya sabutan yun na. Mga kalariya, ayaw miya kalariya kung malabagan na sambayang apaliyugat o sambayang asunna. So, pagpunong yan sa Laylatul Qadr, natatanaruniwan na niya kasulat o iftar, na isagyan ko ito akasul niya na pananganig ako Allah, na mabasad na simbayang sa wakto ang magribi, na makapasad ka simbayang sa wakto ang magribi, na bati ang kasusurat ko sa jada ang susuratul mulk, kaya balasin ating Nabi sallallahu alaihi wasallam na dakar o miya pagamalak o sulad o Laylatul Qadr. Miya basad ko ito na apiyada ka kabetali na pagabudas na si Roman. Ubaga na po na makakan nakangkadan sa madilapat na nagugabo pagabdas si Roman. Miya pasad tiyaluan sabang pasimbayang sa waktu Aisha na mapasad makapamarakan na karo na uriya niya na pasimbayang sa sangbayang adwa rakaat agito so padagosod na ratiba. Mapasad ka na pasimbayang sa 4 rakaat asunna
Papakaraka tasuna isay-say salam. Mga isa ka makadaya pa. Nago ka mapisalam sa assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Sadel sa sumbangan yan sa papakaraka tasuna ko uriyan waktu Aisyah. Dunia na lebih sa salam na sa panghatan niya na makatitimbang upang kapan Lailatul Qadar. Niya pasad mo ba po pagkirawi? Buga po pagkirawi. Na malay arga sa kabatiya sa Quran, malay arga sa katadinta ng ko Allah, malay arga sa kasalawati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, malay kitantag sa kapag-istighfar o rin Allah, malay kitantag sa kapag-sidka, kasanin sa mga sidka ro, natatanudin ka at tumo alin sa kaya pang-sidka ka ko sang gibu mga ulan-ulan. Na Allahu Akbar! Detarno kasi na mga pita, dami ang pita kaya. Mga tagariya na anto na idarpa dirong sumso mga malaikat o Allah. Tagariya na darpa na sunarpan dudunon sumalangeto sa lukusyan. Ikadwa darpa na dudunon subarasina. Ay, ikatalo. Tiga ka na ba kami di isina? Naway. Bunaro, dabar kira di sinaw. Mga area ka na mga kalunggayan. Dapat isina. Pipirang bagya pa sobra kang buro ka kaula na kang bata ka atas mo takotang din na inaluban na bunyi at pinirit ko din na pikinyaw na maluto. Kanapa ka di sina na miya perfume ka? Ipun saya tamandro. Salin sa takal ang mga buro na kadakal akyas sinaan ka. Na al-fitna tu asyadu minal qatl. So fitna na pala ito sa lisumapakapamuno. Salin sa walay ang mununan sa barasina na dilusong sa mga malaikat Allah. Ikapata dilusong sa mga malaikat Allah na sulay ang dudunan sa adan a initula kaya. Na mga pagariya. Ay gadagaw. Sama na natin pa natin mga bibitiray. Ikaw pa kaya na matatapos yan na di bibitiray. Ikaw lang ka na suwamba. Ano ka ba na pre-relay ka no? Padeta nga, rinila na sa sasamor na alila. Ang kalapan may darpa, dinonsong sa mga malaikat, wala na sudar pa ang dudunonsong paginong sa pakabra. Pakabra. Mga darpa, ang dinonsong sa mga barala, dinonsong sa mga malaikat, wala. Darpa ang dudunonsong tongker sa mister. Dinonsong sa mga malaikat, wala. Saudara pa adalah asurun na dinunsong sa mga malaikat wala. O balakan na sumana pangaliwang naroon kararantay. O bumano aso, akan abang karo na suminin ng mga natin naman natin di ka pilila tula di ka puno balakan at tagot ang anak na basta semua aso pun anak kan ya kabiyak man. Asarang na bang karo. Saudara pa nadirunsong sa mga malaikat ko. Kaya na nakikita to sa amo sa akin dito maleran. Kailangan na madunod to pasi. Mga ulit nunga, tatano din niyo, umaniisar kita no. Suaden marangiton sa losyan. Mga ulit nunga, wakabara puta alla ta'budu illa sana. Ini paling watarang Allah. Ang sinusulat ang masira niya na Rabbul Alamin. Uriyan niya na sumbal alo sa kanang pipiin na sila. Sinusulat ang kasira. Sumama pa. Mga pangudaan. Pipigiran ka pa ng gilayin ka kung baino di makapalong Lailatul Qadr. Sigo sulad. Awalay niyo. Dirang sumong sa mga malaikat o Allah kakagiyat sa kaamarat na kayo nga pinuglos. Saudara paadan abang laon ako. Ano ganun? Ay, hindi naman na kwarto yan.
watakan na sisilita ka din sa kwarto na di ka pasifli. Nato nito na pira tunggoy. Aya detarya na pira tunggoy na apimurkaan na suatigyan so bebay apian na yan yan so mga dato. Oh, na bebay mambu apian na yan so mga dato, na dato apian na yan so bebay kami bububay na ayam niya aloy apimurkaan wala nagyang kuto ataw aso baka asalian na bebay na miyaki lang na mimbili ang mama. Aya baka asalian na mama na miyaki lang na mimbiloy ang bebay. Magaitanong sa ibaraka. Aya lagi din na si Charis, oh. Bebay, miyaki lang na, kanina niya? Di kaya miyaki lang, miyada ka bububay niya na inatuwa na sopa na mimbili ang Cyrus, eh. Gitu. Na, abi ato ni ngaran yan. Mimbaloy mama. Lagi di rostom. Tagalay na miya nga mga mama. Miya kailangan na gandang hari. Lagi na ni Timor ka ano ako. Di sumong sa mga malaikat ko na ko katatagwan. O paano suwata ka inimbawa ka na aya din na aposo yan, aposo ang mama, na aya din na aposo yan, aposo ang babay. Api-api-api, karusa ka sa kuda, na di pa kapagas. Anak, ano man yan? Pinakidiyo mo. Ino man ito, subabay ang maugat. Na di niya pa kasuswa-suwata yan. Kaigir as ikaw gata, na mama, na ayaw mataka suso na babay na ayaw gatas roo, sa giyang kutua, ina, nagatas na mama kakagiyan, maugatas sa kaniyan. Kaya kisusuma ko wata ka na possible ang kapakay ang beloy na giyang kutawata ang apo pa ka susuna ka ababay beloy ang mama. Ayaw wata ka na mama na maugata ka na ikaw wata ka na babay na dangan pa ka din nga sumususwata ka na kapakay amang gulaw-la aswata ang mama na kabayot. Agi ang malayla lang sa labas. Abi ang pagkala nga napakasusunyan sa watayan. Mga apagariya, tatano ninyo, aayamiya kalala, adisuan, o mga balay katuanganas, walay, aadan aming tulakaon. Nakapadi-padi ka no po, nang giginawa ikano, liwanagan so pikir, na ilangasan so bibir, kaditanong kugiti kuburiya. Dunia sarigidan, aapia ka matong ko pinalindi nga wator na ay din ka kabalin sa dadali ang kargan. Kullu nafsin da'iqatul maut. Dato bagawat ko abadi baling sabay anadalasay alakungan abadi pangindalagan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.